naisip namin na mag-put up since parang meron kami, nakukulangan kami. And then, ako hobby ko, gustong-gusto ko magpaganda ng ibang tao. Joise Flores, a registered nurse and the owner po ng Nawá Aesthetic Center. Nawa, nanggaling sa salitang sana or hopeful. Sa atin kasi, pagdating sa self-love, something na parang mag-care sa sarili natin, lagi tayong hopeful na mangyari sana yun since madalang natin siyang gawin sa sobrang busy ng buhay natin. Kasi kami din, nangarap din kami. Parang nangarap na gumanda yung balat. For example, we have some imperfections. So, alam mo yun, nangangarap tayo na kahit papano matuto tayong tanggapin yung mga bagay na ganon. And then, syempre, mag-improve din kung ano yung mga imperfections natin. Sa panahon ngayon, through online, bashers, ganyan, hindi mawawala na bababa yung self-esteem mo. Sobrang importante na mabigay yun sa atin for our mental health na rin. Kung wala yung confidence na yun, may tendency kasi na magkaroon tayo ng depression and then ayaw natin lumabas. Mas maganda na pumunta ka sa ganitong lugar. We have facial, premium facial, and then laser treatment, glutathione drip, which is yung glutathione drip namin, hindi lang naman siya dahil gusto nyo magpaputi. It's more on, kasi, for immune system din. Nare-regulate niya or nababalance niya yung hormones ng katawan, lalo na pag sobrang stressful ng environment. Iba-iba naman siya. Meron siya for slimming, meron din tayo yung Snow White drip. Yan yung pinaka-bestseller namin, lalo na pag may event. Mahilig kami nga magpa-facial, ganyan. Hindi lang naman isa lang yung facial center or aesthetic center ang pinupuntahan namin eh. So, madami. So, ngayon, meron kaming hinahanap. Gusto namin ng something na privacy. Tapos, gusto namin aesthetically pleasing sa eyes. Once in a blue moon ka lang minsan mag-pamper, at least pumunta ka na dun sa, alam mong relaxing. Naisip namin na mag-put up since parang meron kami, nakukulangan kami. And then, ako hobby ko, gustong-gusto ko magpaganda ng ibang tao. Hi, we're in Pampanga. Welcome to Nawá Aesthetic Center. Tara, pasok kayo. So, this is our reception area. And then this is Mylene, our receptionist po. And then for this area po, dito namin gagawin yung gluta. As well as, ito na rin po yung receiving area natin. CR po tayo. We also offer coffee for our clients, customers. Gusto namin talaga na maranasan ng mga kliyente namin yung tinatawag nilang silent luxury. Pagpunta nila, pampered sila. And yung ibibigay namin experience sa kanila is worth dun sa binayaran nila. This is our main door. Papasok po dito sa treatment rooms. So we have room number 1. Currently po kasi meron tayong client for laser hair removal. And then we have room number 2. Ito po. This is Camille po. Esthetician din po and facialist. For room number 3, dito naman po si Ate Ivin or Ivin. So, siya naman po yung, ang forte niya is more on machines. We have CO2 fractional, Pico for carbon laser, and then HIFU for tightening. And then yung Exilis naman po, this is a upgraded version for the RF. So, with ultrasonic, and then for this one, OPT SHR for laser hair removal as well as yung mga natin, spider veins na rin. Yung partner kayo nag-push sa akin na to put up na kasi nga, let's be honest, hindi kami happy sa service. Isa sa mga designs na talagang pinag-isipan at hinanap namin is the vases. So as you can see kasi, mga dented siya. Maraming imperfections as well as yung shape. Kasi yung goal kasi namin is for you to love yourself beyond dun sa imperfections nyo. Matututunan lang naman natin yun once you accept kung ano yung imperfections nyo sa sarili nyo. Something to tell. Kasi ang nasa isip namin, client-centered talaga. Okay? So dito po sa room number 4, this is my room. For my clients na gusto magpagawa ng
semi-permanent tattoo like sa eyebrow, microblading, microshading, and then for lip blushing, and then also for Besolipo. Ako din ang gumagawa for mga gusto ng Barbie arms. Ganyan. And then yung mga double chin. Inaanyayahan po namin kayo na pumunta at bumisita dito sa Nawá Aesthetic Center. Sa mga may gusto pong magpaganda, magpamper, at mag-self-love po, welcome po kayo lahat dito. Visit our Facebook page, Nawá Aesthetic Center, as well as our Instagram, Nawá Aesthetics. We are open from 10 a.m. to 8 p.m. We are located at 2nd floor MenDi Complex, Mining Road, Angeles City. See you at Nawá Aesthetic Center, where every glow begins a new chapter.